And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Bidang's Secret File, the Halloween Special. Si Bidang nakakita ng isang ali na walang ulo. Tinapik niya ang babaeng ito at sinabing kailangan itong ibaon ang suot nitong damit sa lupa. Dahil ang sabi nila, kapag nakakita ka raw ng isang taong walang ulo, mamamatay raw ito. At para mapigilan ang pagkamatay ng taong ito, ay kailangan mo raw sabihin sa taong ito na wala siyang ulo at kailangan niyang magpalit ng damit at ibaon sa lupa ang mga naisuot na damit. Pero kung may tatak yung damit, for example, naka-LV siya, Chanel, Celine, yan, bigyan na lang sa'yo donation. Charot, may darot. Pero oy, yung nangyari sa Secret File Sender natin, yung nasaksihan niya, hindi nga na-deads yung ali, pero may isang matandang lalaki naman ang na-deads. Posible kayang malipat ang nakatadhana sa isang tao? Kung hindi man ikaw ang madededs, pwedeng yung iba? Ay, grabe naman itong mga pinag-uusapan natin, kamatayan. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Bernard Laureas. Wala pa akong nakitang ganyan. Pero syokot ako, ayokong magkasakit, ayokong magkaroon ako ng pag-atake sa puso. Kung magugulatin kayo, huwag kayong maniniwala sa ganyan. Pwede sigurong makita mo unwanted death or spirit ng isang tao na hindi nakakaakyat sa langit dahil hindi pa nasusolve ang mystery of their death. Totoo yan sa taong nakakakita ng walang ulo. Sa aking karanasan, ilang beses na akong nakakita, 3 beses na. Pero hindi ko malapitan o paminsan ay nakikita ko lang sa biyahe. Ang ginagawa ko lang pag ganon ay dinadagukan ko ang sarili ko. Ay, pwede pala yung dakukan mo lang yung sarili mo kasi baka naghahalucinate ka lang. Shoutout po sa Ash Vlogs. Yan po, DJ Rocky. Happy Souls Day. Kailangan ba sabihin nyo na Happy Souls Day? Ay kay Rosa de la Resti. Ito naman ang sabi ni Mai Yumi. Good afternoon, DJ Rocky. Sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakakakita o nakakasalubong ng taong walang ulo. Pero siguro kung far-sighted ako, lahat ng tao sa malayo sa paningin ko ay walang mga ulo. Charot with harot. Pero parte ng ating pamahiin o sinasabing kultura ay ang mga paniniwala sa mga kung ano-anong elemento at kung ano-anong mga sabi-sabi. Sinusunod natin ito. At isa na nga rito ay kung nakakita ka ng taong walang ulo ay kailangan mong tapikin yung tao para mawala yung sumpa o kamalasan na mangyayari sa kanyang buhay. Lahat din ng damit niya nung araw na yon ay kailangan niyang ibaon sa lupa o sunugin bilang pangontra. Ito yung sabi ng mga matatanda sa lugar namin dati. Wala namang masamang maniwala o sumunod sa mga pamahiin basta ba para sa ating kaligtasan at kapanatagan ng loob at para sa kaligtasan din ng iba. Yun lamang po, God bless at maraming salamat.
Actually, dito sa Pilipinas, ang dami rin talaga natin mga pamahiin. Yung kapag may burol, wag kang maglilinis, wag kang magwawalis. O kaya kapag nagwawalis ka ng gabi, tigil-tigilan mo yan, wag kang magwawalis ng gabi, lalong-lalo na wag mo ilalabas yung dumi sa bahay ninyo kapag gabi dahil lumalabas daw ang swerte sa bahay. Meron pa yung dapat walang pumatak na luha sa kabaong ng taong namayapa, yung ganun ba? So, ang daming mga pamahiin. Yung kapag nakakita ka ng walang ulo, pikit mo ulit yung mga mata mo, tapos dilat mo ulit. Kapag wala pa ring ulo, di tanggalin mo na rin yung ulo mo. Nag-joke lang ako dun, guys. Ha? Pangit yung joke ko na yun. Parang hindi nakakatawa. Pero yun nga, kabisyo. Basta kapag nakakita ka raw ng walang ulo, sunugin ang damit na isinuot ng taong yun, ibaon sa lupa yung damit ng taong yun. And sabi nga, wala naman daw masamang maniwala. Yung iba naman na kilala natin na na-feature pa sa mga kung saan-saang website o kaya sa kung anumang social media platform or sa TV pa nga yung wala silang mga ulo na nakita sa CCTV. Tapos, biglang na-aksidente. Tapos na-deads. Ganon. Nakakilabot, diba? Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Pugot ulo yata yung tinutukoy sa title ng SF o literal na headless yung person. Kabahan ka na kung sa gabi mo siya mai-encounter. Ay oo, nakakatakot pag ganun. Gabi mo na encounter na walang ulo. Meron nga akong kilala na ang nakikita niya madalas, for example, ang daming mga tao sa paligid niya. Makakita siya doon ng mga walang ulo. Or parang faceless person. So etong mga to daw, pakiramdam niya, mga ligaw na kaluluwa lang. Pero immune na siya. So sabi nila sa 1,000, 100 na taong nakikita mo, may isa raw doon, ligaw na kaluluwa lang. Ay, tinakot na naman natin yung sarili natin. Hello po sa mga nanonood ngayon. Katulad ni Dennis Marga, nakikinig ngayon. Sabi, di baliin na lang yung isip kung matatakotin. Ay, dami pang mga kung ano-anong sinasabi nung iba. Basta ito yung na-research ko, kabisyo, ha? Dahil wala naman tayong expert ngayon. Ako na lang magsasabi sa inyo ng mga nakalap ko. Sa Pilipinas, meron nga tayong tinatawag na pamahiin. Kapag walang ulo, ito ba ay isang babala ng kamatayan ng isang tao? Maraming mga kababalaghan sa ating kapaligiran na hindi pa rin maipaliwanag hanggang sa kasalukuyan. Kabilang na rito mga pangitain na sa akala natin ay pawang mga kwento lang. Pero kapag naranasan natin, masasabi nating totoo pala. Hindi ba't marami ng mga kaso na kapag kinunan ng litrato ang isang tao ay magugulantang ka? Na kapag nakita mong walang ulo ang tao sa larawan. Bakit nga ba nangyayari ito? Bakit? Buo naman ang imahe ng taong kinunan mo ng litrato nang silipin mo sa kamera bago mo ito pinindot para kunan ng larawan. Maraming teorya tungkol dito. Ang mga nasa larangan ng paranormal kung bakit nawawala ang ulo ng isang tao kapag kinukunan ito ng larawan. Subalit ang kagimbal-gimbal ay bigla mong makitang isang tao na walang ulo, pero alam mo namang siya ay buhay na buhay. Isa sa mga kababayan natin ang nagtanong sa inyong lingkod tungkol rito. Sa katunayan, matagal na itong itinatanong. So, ang tanong ni Jerry Bongtayong, ano nga bang dapat gawin? Ayon sa paniniwala ng karamihan,
Ang ganitong mga manifestasyon ay maituturing na mensahe sa taong nakakita nito at sa taong nakitaan nito. At ang karaniwang nasa isipan ng karamihan, ito ay babala sa tao na sadyang mag-ingat sa pangambang merong masamang mangyayari sa kanya. At maaaring ito ay kamatayan. So, ang dapat gawin ay sunugin ang mga damit o di kaya naman ibaon sa lupa. May punto ang sinasabi ng mga matatanda na kailangang tapikin ng taong yun na walang ulo at sabihing mag-ingat ito. Kaya lang sa ibang pagkakataon at sa ibang karanasan ng mga taong nakakita ng taong walang ulo, natapik naman yung tao na nawawala ng ulo, subalit kalaunay namatay rin. Ang pinakamagandang gawin ay ipagdasal na lang ang taong yun na huwag sapitin ang kamatayan. Pero tatandaan na kapag oras na niya ay wala na tayong magagawa. So, na-anxiety ba kayo dahil doon, kabisyo? Ako parang na-anxiety ako eh. Actually, ang dami pang kwento sa Facebook tungkol sa ganito. Meron nga yung sumakay ng tricycle, tapos walang ulo, tapos biglang boom na aksidente. Yung ganun ba? Basta, ang masasabi ko lang dyan, sana hindi talaga mangyari sa akin at sa mga taong mahal ko sa buhay. Yun lang. Tsaka dasal. Dasal lang talaga. Sabi nga ni Alma Moreno, dasal. Dasal lang talaga. Kasi ayoko ma-experience to. At ayoko makakita ng taong walang ulo. Yung pugot yung ulo. Ayoko talaga. Kasi ngayon natatakot na ako sa totoo lang. Di naman ako matatakotin. So, tigil-tigilan na natin to, okay? Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto pang mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Para kay Bidang na ating secret file sender, sana yun ang huli mong makakita ng taong walang ulo. Ipagdasal mo na lang ang kaluluwa nung lalaking matanda na na-dead sa aksidente. Baka naman magkalayo yung experiences nila or baka hindi naman sila connected. Baka gawa-gawa mo lang yun or baka nag-hallucinate ka lang o baka panaginip lang ang lahat. Isipin na lang natin na isa itong malupit na bangungot na gusto na nating gumising. So yun lamang, kabisyo. I gotta say BRB has a bathroom break. You are so with me, DJ Rocky. And you are listening here sa Stasyong Feel Good. Number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadaan. 90.7 Love Radio. This is Bidang's Secret File.